Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Marhay na Banggi, mga kasurog. Again, this is our day 9 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. And of course, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And this is again one of your commentators for tonight, Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe bilang magiging analyst natin sa larong ito. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul. Magandang gabi din sa iyo, Kapa Morgan, and sa lahat ng mga nanonood po. Magandang gabi. Alright, and for our final game for our day 9 sa ating elimination round, we'll be having Team Pandan with one of their key players na si Renzo Llantero. Kontra naman dito sa koponan ng San Andres with Aldave and Jonathan Del Rosario on their side. Labanang willpower at determinasyon ang magiging susi para maiuwi ang panalo. Well, hindi na natin patatagalin pa ito, Coach Paul and mga kasurog. Ibato na natin ang mikropono sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvedar. Marhay na Banggi. Na merong okay? At ito na bang mga taga San Andres, merong 2-1 win-loss record. So, pwede na bang ibato natin? Okay, so mayroon pang konting adjustments yung ating technical committee trying to fix some things bago natin ibato sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvedar ang mikropono para sa introduction ng mga starters natin dito sa ating, again, this is our third game ng ating triple header for our day 9. So ibig sabihin po, ito po yung last game. At yan, punong-puno na po tayo dito sa ating venue, ang Virac Sports Center, na dito po nasa puso ng or nasa in the heart of this beautiful town ng Virac, Catanduanes. Yes, partner. At ito nga, pag-usapan natin muna, partner, before anything else, itong kartada nitong dalawang kupunan na ito, no? For Team San Andres, we have a 2-1 loss record. At sa kabila naman, for Team Pandan, 1 and 2 win-loss record for Team San Andres, partner. So, napaka-importante nitong larong ito, no? Kasi kung gusto nila masolo, yung solo spot sa number 2 spot dito sa bracket B, kailangan ipanalo nila ito na larong ito. Kasi medyo malaki na ang advantage ng mga taga-Viga with a 4-0 win-loss record sa ating liga dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes sa bracket B. At ito naman mga taga-Pandan is gusto pa nilang partner na madagdagan itong panalo nila. Sabi nga natin again, that loss to Gigmoto, that is a very close game, partner, yung laro nila doon sa Gigmoto. If I'm not mistaken, this guy, Asas and Renzo Llantero, talagang buhat sila nung fourth quarter, partner, pero they came up short. If I'm not mistaken, 94-90 ang naging final score doon sa larong iyon. At, so very close game. Yeah, very close game. At muntik pa nga na dapat maipanalo nitong mga taga Pandan yung game na iyon. Kaso sabi nga, yung effort na ibinigay ng mga taga Gigmoto ay hindi mo matatawaran, kaya naipanalo pa nila at nabaliktad yung game na iyon kontra dito sa Pandan. So dito sa game na to, gusto nila na i-extend pa itong panalo na ito. At ito naman sa mga taga San Andres, partner, who win again San Miguel on their last outing. That's a very good win. And the player of the game, or the Cosorog player of the game on that game was Jonathan Aldave, who scored 24 points, 6 rebounds, 3 assists, and 3 steals, partner. So maganda pinakita doon ni Jonathan Aldave
That's his first award as a Kasurog Best Player of the Ball Game since nag-umpisa tayo dito. Yes, partner. Okay, and hopefully maging ganun pa rin yung kanyang performance. So, kumbaga maganda yung momentum niya para makapag-contribute dito sa kanyang kupunan ng San Andres. Yan, partner. At yun nga, unti-unti na tayong papalapit sa ating semifinals on Tuesday. That will be the last game of the last games, 3 games of elimination dito sa ating liga. So, talagang papalapit na tayo. So, itong mga games na ito, napaka-importante natin nito dun sa dalawang kupunan na talagang magkakamit tong ikalawa at una at ikalawang pwesto dyan sa ating bracket. So, dalawang bracket for bracket A, partner. So, kung mapapansin mo, yung Team Virac is talagang namamayagpag dun sa bracket na yun. And talagang sure na sila dun sa twice to beat advantage, partner. Which is the number one spot sa and, bracket A. And of bracket course, B rather. yes, partner. And yung naman nagda number 2 dun sa kabilang bracket, which is bracket A, partner, or bracket bracket A. So, titingnan natin dun sa tatlo na yun. Kasi, partner, nagkaroon ng triple tie dun sa team ng Panganiban, Baras, and also yung isa pang team na Bato. So, but again, that will be announced later on pagkatapos ng ating elimination, kung sino talaga ang makakapasok doon sa tatlong team na yun, partner. Pero sa tingin ko, sa tingin ko malaki ang chance ng mga taga-Bato doon sa triple tie na yun. But mas mabuti na yung sigurado. Oo, tama. Pero ang sigurado doon, Virac is number 1 and naghihintay pa tayo ng number 2, and dito naman sa kabila is malaki na yung chance ng mga taga-Viga for number 1 contention, partner. So, pero itong San Andres, kailangan pang maipanalo na nito over this Pandan team na itong Pandan, I know na nag-struggle to against Sigmoto because isa sa mga na-miss nila doon sa laro ngayon ay ang kanilang big man na si Jonald Asanya, and hopefully makabalik sa games itong si Asanya. But so far right now, as we take a look at their bench, mukhang wala itong si Jonald Asanya. So, tatanungin na naman natin yung mga magiging assigned na courtside reporters kung ano ang reason bakit wala sa bench. Hindi ko makita itong si Jonald Asanya dito sa kupunan ng Pandan. So, we will see kung gaano ka-determined itong Pandan to win this ball game dito sa mas nakakaangat na merong, sabi mo nga, 2-1 lead dito sa ating elimination round na San Andres. Okay, so sige, we'll take a commercial break po muna. Pasensya na mga kasurog at nagkaroon lang tayo ng konting problema sa part na kung saan i-introduce na ng ating arena announcer yung mga starters ng ating both teams na maglalaban na ngayon. Again, ang San Andres at Pandan will be right back. Diyan lamang po kayo. At meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Akong Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na.
ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento. Kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa. Papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng paus, di namin alintaya masasaktan. Madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayo ko alamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basit bulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng core, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. At may progress, wag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang tropayo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Thank you! Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso.
tropa't barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at mag... This is your day 9 of the Bicol Cup Katanduanes. Brought to you by Congressman Sanico at the Bicol Party List. Katabag na kasurumpa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex for our triple-header matchup in our elimination round battle. For our third and final game, we will be having Team San Andres versus Team Pandan. And for the first five of Team San Andres, wearing jersey number 16, point guard, Tipoy del Rosario. Wearing jersey number 2, shooting guard, Alvin Dixon. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Dixon. Wearing jersey number 12, power forward, Jonathan Aldave. Wearing jersey number 15, center, Mark Eric Cabrera. And coach for Team San Andres, Mr. Louis Baco. And for the starters of Team Pandan, wearing jersey number 6, point guard, Joshua Bautista. Wearing jersey number 1, shooting guard, John Eric Asas. Wearing jersey number 17, small forward, Kervin Cervantes. Wearing jersey number 13, power forward, Renzo Leantano. And wearing jersey number 24, center, Cedric Cervantes. And for head coach of Team Pandan, Mr. Ramon Bernal. And for the officials for this ball game, Ruchi Aranzape, number 1, Barano Chumacena, and number 2, Joe Marcoro. This is Sirocco Bicol Cup, Katanduanes, And the tip-off will be contested by Mark Eric Cabrera for San Andres and Renzo Lantero para sa Pandan. At ang unang possession mapupunta sa mga naka-gray. At meron kaagad na foul na nasungkit itong si Joshua Bautista. Yes, partner. At ito na nga ang ating mga players na nasa loob ngayon for Team San Andres. We have Di Rosario, the Tixon brothers, Alvin Tixon and Albert Tixon, Aldave and Cabrera. At the other hand, partner, we have Bautista, Asas, Cervantes, Lanchero, and another Cervantes. Ito si Van Cedric Cervantes, na kapatid nito ni Kerwin Cervantes. Alright, and unang tira nitong si Joshua Bautista. Hindi pumasok, pero yung pangalawa niya, swak na swak. At yan ang unang puntos ng mga taga Pandan. Right now it's Alvin Tixon mula kay Tipoy del Rosario, and Cabrera tried to score para makaunang puntos dito sa kanyang kupunan na San Andres. Naagaw ng mga taga San Andres na ang bola. Tipoy del Rosario to Aldave. Aldave launches a triple. Wala. Na-rebound ngayon itong si Asas to Cedric Cervantes. Naghahanap ng mapapasahan. Binigay dito kay Kervin Cervantes, at ang nakascore mula sa pasa ni Kervin ay itong si Asas. So good start on the part of Pandan, partner, dito sa ating laro. Again, tingnan natin kung ano magiging adjustment nitong mga taga San Andres dito, kasi hindi pa sila makabutas dito sa ating 8-minute mark ng ating laro. At ayan, partner, muntik nang makabutas doon si Jonathan Aldave, pero he was hot. And John Eric Casas will be called for the foul, and that's going to be his first foul and first team foul din for Pandan. Pasok ang unang tira nitong si Jonathan Aldave, who was the
best or kasulog best player of the ball game sa kanilang last outing against ano yung nakalaban nila That's San Miguel, partner. San Miguel, tama, San Miguel. So ayun nga, sabi nga natin, ito si Jonathan Aldabe, magiging factor ito kasi partner, doon sa game nila, 24 points ang binigay nito ni Jonathan Aldabe para sa mga taga San Andres. At naagawan doon ang mga taga Pandan. Medyo may pressure na partner. Ngayon pa lang itong San Andres, pinahihirapang maitawid ng mga taga Pandan ang bola. And right now sila naman ang didepensahan ng mga taga Pandan. Albert Tixon hits his first 2-pointer of the ball game mula sa baseline. And mukhang ano ba partner, pagka ikaw ay unang tira at naipasok mo, ano bang nararamdaman usually ng player? Yes, iba partner, kasi pag gano'n nga, normally good start ang nagiging nangyari kasi pag ikaw ang unang nakaka-score, talagang gaganahan itong mga teammates mo din na nasa loob. Pero personally ikaw, una mong tira, pasok, anong halimbawa? Unang tira partner, ako personally talagang susundan ko pa yan ng pangalawa kasi alam ko sa sarili ko na talagang kung mainit ako, talagang papasok at papasok yan. Sa madaling sabi, nabuboost yung confidence. Yes, nabuboost yung confidence. Good start on the part of Eric Asas for Team Pandan. And right now, siya yung may tangay ng bola. Binigay kay Renzo Lentero sa middle. Muntik nang makawala sa kanyang mga kamayang bola. Crossing over itong si Asas using the left hand. Almost making that shot. Pero na-rebound ni Aldabe. Ngayon, nasa kay Tikboy Dolosario na ang bola. Pero sabi ng referee, it's a double dribble. Kaya mapupunta pa rin ang bola sa mga taga Pandan who's donning the gray jersey. Samantalang itong mga taga San Andres nakaputi at nakapula. So good move on the part of Asas partner. Talagang grabe, gandang galaw nun for Asas. Oo, kaya lang hindi pumasok ang kanyang tira. Iniwan niya doon si Tikboy del Rosario. Cedric Cervantes. Maganda yung ikot pero mukhang traveling. Yun na nga, traveling violation. Maganda ang depensahan ng dalawang kupunan na ito, partner. Talagang sa start pa lang. Oo, so tingnan natin dito. Ito ang possession ng San Andres. Ramdam natin na both teams ay hindi papayag na matalo dito sa labang ito. Tikboy del Rosario spots Cabrera at same spot for Tixon pero different result dahil yung una naipasok niya. Ngayon hindi niya naipasok ang tira at one man down doon Joshua Bautista. He's complaining to lockdown ito ni Jonathan Aldabe. Oo. But that's an infraction for them. The Tixon brothers delivering dito sa early goings sa ating laban. That's Alvin Tixon. Sa opposite side naman kumana. And Renzo Llantero going strong to the basket pero that shot was partially blocked. Tikboy del Rosario cannot find the board. At na-rebound itong si Llantero ang bola for the possession. At nakahanap ng kakampi sa other side. Tumira si Kervin Cervantes. Pero short yung tira. Nando naman ang kanyang kakampi na si Renzo Llantero for the rebound. Mukhang medyo maganda-ganda na partner yung itinatakbo nitong si Renzo Llantero compared sa kanilang last outing na kung saan talagang may sabi nga may iniindang sakit sa kanyang binti. Pero dito mukhang napapatakbo talaga siya ng matulin. Ano? Yes, partner. So maganda siguro ang itong health na ni Renzo Llantero dito, partner. Oo, pero nalalamangan sila ngayon dito ng 3 puntos ng mga taga San Andres. 6-3 po ang score natin at 6:47. Dito po sa unang frame natin. Ayan, Bautista now with the ball to Asas. Asas against Tikboy del Rosario. Kervin Cervantes against Aldabe. Umikot. Tumira pero mukhang may traveling. Yun na nga, traveling violation din. Ang naitawag dito kay Van Kervin Cervantes. And right now, we have a report from Danica Garcia. Danica, pasok!
Sa standing play nga ng Team San Andres na 2-1, same as the strategy lamang daw last time na nakapauwi ng panalo nila ang kanilang ipapakita. Sa loob nga ng court ngayong first round, Kapa Morgan at Coach Paul, kitang-kita ko talaga ang magandang sign sa grupong ito na Team San Andres na magiging successful ang kanilang battle round between Team Pandan. Dahil halos lahat ng players ng team ay nakafocus sa game at nangingibabaw din ang kanilang magandang teamwork inside the court. Aminado naman ang buong Team San Andres na talagang lahat ng mga co-players nila dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes ay malalakas talaga at may ibubuga. Kaya naman, mas pag-iigihan pa raw nila ang labanang ito. At base sa obserbasyon ko, sa crucial battle round ng dalawang kupunan ay it tells a lot na they really wanted to give their best and to take home the victory tonight. Ayan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Andres. Balik sa inyo Papa Morgan and Coach Paul. Ayan, ganyan din Danica yung nararamdaman namin na both teams are talagang ayaw magpatalo at gustong manalo both sa larong ito. Pero siyempre may isang uuwi na panalo. Okay, naalamin natin yan. Kaya tutok lang kayo mga kasarog. By the way, maraming salamat Miss Danica Garcia for that report. Nakascore ng 3-point shot si Jonathan Aldave. Nakascore din si Asas. And then meron ding yung last shot was taken by Joshua Bautista from the 3-point country at pasok din yon. Yan ang mga pangyari while Danica was reporting. And right now it's Marjon Ate with the ball, binigay kay Joshua Bautista. Ngayon nasa sentro kay Van Kevin Cervantes. Big rebound for Tagle for San Andres. And right now it's Aldave with the ball. Finds Tixon sa ilalim. At ayun, pasok na pasok ang tirang yon ni Alvin Tixon. So ano yung pressure na ipinapakita? Both teams naman ay nagpapakita ng pressure. Yes, pero sa tingin mo sino yung mas effective yung pressure defense? Mas effective itong San Andres, partner, kasi mas physical yung talagang pressure na binibigay nila dito sa mga taga-Pandan ngayon, partner. And missed 3-point shot attempt by Asas. Magandang find from Marjon Ate to Van Kevin Cervantes. Merong call yung referee. And it's a foul. So foul on Kevin Cervantes after he scored. After that dish mula kay Marjon Ate, nakakommit naman siya ng foul at the other end of the court. 17 seconds to shoot. So papalitan ni Van Ashley Cervantes itong si Bautista, partner. Dito pinahingahan muna itong si Bautista. Okay. So inilabas si Bautista. Pasok itong si Van Kevin or Kirby Cervantes. Asas crossing over, nagsisigsag pero nandun sa bandang huli si Aldave ang nakakuha ng bola. And now Jonathan Del Rosario finds Alvin Tixon, and that's a good finish on the part of San Andres in transition. So good find on the part of Tikboy Del Rosario in this cutting Tixon, partner. Talagang maganda pinapakita dito ng mga taga San Andres sa unang frame ng ating laro. Okay, lucky drop for Van Ashley Cervantes. So tatlo lang po ang lamang, 15-12. 3 minutes and 35 seconds remaining sa ating first quarter. Oh, that's a traveling violation. Napanganga doon si Cabrera. Sabi, anong nangyari doon? Mukhang may foul, may tumama sa akin. Pero you don't have to decide for yourself. You have to wait for the referees to call something. Renzo Llantero against Aldave. Aldave just standing his ground and slapped the ball out of the hands of nitong si Renzo Llantero. But the ball will, or the possession will stay with Pandan at 11 seconds to shoot. Asas. To Kevin Cervantes. To Marjon Ate. Penetrates. Wala. Merong foul. Ayun.
for the rebound. Mukhang yan, si Marjon Ate nga ang tatawagan. Kasi masyado siyang nanggigil doon sa miss niya at he tried to rebound. Inilabas muna sa kampo naman ng San Andres itong si Alvin Tixon at ipinalit itong si Salvador. Ryan Salvador, that is. Aldave against Mark Ashley Cervantes or Van Ashley Cervantes to Salvador, crossing over, hand off kay Aldave, 3-point shot, supply, nakuha nitong si Marjon Ate ang bola. Binigay kay Asas, Asas thinking of 3, pasok yan! So this is the first deadlock of the ball game, partner. 15 all, 2 minutes and 30 seconds remaining dito sa first quarter. So mukhang delikado din, ano, partner, itong San Andres dito sa Pandan. Di sila nakakasiguro talaga. Yes, partner. Sabi nga natin, dito pa sa larong ito, healthy itong si Renzo Lantero. Of course, medyo kulang lang sila kasi wala yung addition nila na si Asanya. But yun nga eh. Again, partner, itong mga taga-Pandan na ito talagang grabe din ang binibigay dito sa laro natin. And yun, pinakawala na lang yun ni Lenzo Lantero, hoping for to fish a foul, pero good thing at naipasok na yung tirang yun kahit hindi siya natawagan ng foul anybody from San Andres. At lamang na dito, partner, ang mga taga-Pandan. That's for the lead. Tecoy Del Rosario, may dalawang nakabantay sa kanya. Binigay sa ilalim kay Osorio. Hindi na buslo ang bola ng mga taga San Andres. Ito na si Asas! And that's another 2-pointer. 19-15 lamang na po ng 4 ang mga taga Pandan. And sabi ng mga taga San Andres, sandali lang. Hindi ko nagugustuhan. Time out muna tayo. So ayan, partner. Ceasefire muna daw, sabi nito mga taga San Andres kasi medyo, ayan nga, na-outrun sila dito sa ating 1 minute and 31 second mark ng ating laro. Talaga. Iba ang pinapakita nitong John Eric Asas, partner. Talagang he's ready to compete against itong mas experienced na sa team ng San Andres, especially against itong si Tecoy Del Rosario. Yes, partner. So na kung iisipin, kuya niya sa laro, ano? Yes, partner. So sabi ko nga, itong batang itong walang katakot-takot when playing, kahit sino pa man yung makaharap niya. That's a good gesture sa mga players, partner. Yung confidence and yung composure. Also, kasi hindi mo rin naman matatawaran ito, partner, kasi ito si John Eric Asas talagang is a player of Catanduanes State University. And also talagang may madami na ding laro na nalaruan. So talagang may experience na din ito, partner. Kaya yung competitiveness niya ay talagang nandun. Yes, partner. So ayun, sabi nga natin, abante na ng 4 itong mga taga-Pandan dito. Okay, pero may chance na matapisan yan itong mga taga San Andres now with Tecoy Del Rosario handling the ball and finds Osorio sa middle, tumira at na-foul. And one situation. Napakagandang play na yon. At buti lang at hindi naman pinahiyaan itong si Osorio ang magandang paasa ni Tecoy Del Rosario in that play. So that's a continuation on the part of Osorio. So rinireklamo ni Renzo Lantero na nasa baba daw, pero ito that's a continuation. That's a clear continuation and clear na pasok din ang bonus shot for Osorio. And that's for San Andres. Itong si Raymond Osorio, off the bench yan. Ate, binigay kay Asas, pinalipad ang kalaban, tumira! Pasok na naman yan! That's his second 3-point shot made dito sa larong ito. And consecutive 3-pointers for John Asas. Yes, right now, Aldave, atake using his right hand sa running shot. Napaka-veteranong galaw yun, partner, para kay Jonathan Aldave. But on the part of Asas, 2-2 on the 3-point line, partner. Dalawang tira, dalawang pasok. So, maganda ang pinapakita dito. Renzo Lantero, nasa corner, pipiliting gamitin ng baseline, pero nandun ang magandang depensa nitong si Tagle. Pero the ball will stay with Pandan at 8 seconds to shoot. Grabe yung yung intensity ng larong ito and physicality. Yes, partner.
And of course, the tenacity. Sabay pa natin dyan. Right now, it's Asas with the ball. 10 to shoot. Kervin Cervantes to Renzo Llantero. Umikot. Pumasa. Pumeke naman itong si Ate. Binigay sa labas. At naubusan ng oras. Yan ang istorya ng possession na yan for Pandan. Good stop on the part of San Andres, partner. So again, may chance sila dito na may itabla or malamangan pa itong mga taga-Pandan dito sa sequence na ito. Tama. Because it's just a 2-point lead. 13-point or make it 10 seconds remaining. At yan, ginugulo ni Asas itong si Tikboy Rosario. Pero pipilitin niya ni Tikboy na makatira o makapasa. At yun na nga, pumasa. Tumira ang number 1 na si Salvador. Pero wala sa posisyon yung kanyang tira. Pero buti naman na tumama sa ring at least. So yan, nagtatapos po ang ating unang frame with Pandan leading by 2. So ano ang mga thoughts mo dito, Coach Paul, sa mga pangyayari? Both teams talaga, ramdam, ito sa akin lang, hindi ako analyst, pero talagang ramdam na ramdam ko ang intensity na pinapakita ng dalawang teams. At this shows na talagang ayaw nilang magpatalo sa larong ito. Yes, partner, sabi ko nga dito, this team Pandan is a team and a mission, partner, dito. Kasi itong laro na ito, partner, medyo galing pa to dun sa frustrations nila nung natalo sila nung Gigmoto. Oo. Kasi dun sa game na yon talagang, kung mapapansin natin, for me, panalo na sila dun eh. Oo. May mga breaks of the game lang talaga, may mga turnovers na nakumit. But again, itong game na ito will be a statement game for them if matalo nila itong San Andres team na ito. Indeed. Tama. So, kaya talagang very talagang obvious na talagang gusto nilang masungkit itong panalong ito, and very determined na hindi matalo sa larong ito. And pasadahan muna natin yung mga leading scorers natin sa ating unang quarter, partner. Yes, partner, ito sa Team San Andres, we have Tixon with 8 and Aludabi with 4 points. At sa kabila, partner, sinasabi nga natin, napakaaga pa pero buhat na ni John Eric Asas itong mga taga-Pandan with 12 points and 1 steal. Grabe, dalawa yung 3-pointers doon na ginawa nitong si Asas. So nakaka 12 points na siya dito sa first quarter kanina. And right now we're in the second quarter, kung saan mukhang nasa bench ngayon itong si Asas. Nasa bench ba? Yes, partner. Okay, so papahingahan muna ito, and for sure it will konti lang ang pahinga nito. For sure ipapasok din ulit, partner, nitong coach nitong Pandan na si Coach Ramon Bernal. Pero ang ipinalit, partner, alam mo na, si Malinana na isa rin na deadly sa perimeter and both sa perimeter and sa 3-point country. And so as itong si Joshua Bautista playing the front court of Pandan. Tikboy Dolasal launches sa triple, wala. Rebound, Joshua Bautista. Nakita na nasa unahan na ang kanyang kakampi na si Malinana. Almost, but making not quite. At yun, battling for the rebound itong si Osorio and Llantero. At tatawagan ng foul doon si Renzo Llantero. That's the second foul on Renzo Llantero, partner. So good development ito for Team Pandan kasi dalawa na ang foul nito ni Renzo Llantero. At the early goings ng second quarter. Sabi nga dapat kada quarter isa lang yung makumit mong foul. Pero I think that's a very early foul for Renzo Llantero. Let's see kung paano niya i-manage yan. Okay, that's the second try for Albert Tixon. And one of the very steady guys ng San Andres, itong si Albert Tixon. And so as his brother na si Alvin, right now it's Joshua Bautista. With the ball, double teamed, binigay kay Ate. Ate fakes, using the board, hindi umubra. Lumuwa ang bola. Ito na si Tikboy Rosario, tumatakbo ng mabilis. And almost finishing that one, pero buti na lang at nakuha itong si Salvador ang bola to keep their rights for the ball. Tixon thinking of three. Malakas pero na-rebound ni Osorio. Nandun ang depensa.
At merong pa, traveling ang nakita ng mga referee against this guy, number 11, Rudy Clopino. So papalitan. Yes, partner. I thought that was Osorio, pero sorry, it's Rudy Clopino. Yes, partner. So papalitan muna dito sila Lantero at si Cervantes, John Van Kerwin. So pagpapahingayin muna ito, partner. So ito ang gusto siguro nitong mga taga-Pandan, fresh legs, partner. Tama, Malinana finds Cervantes who misses. And right now, eto, may chance na maka-lead ang mga taga San Andres pero biguro sila doon. And naagaw. Muntik lang maagaw ng mga taga San Andres pero nakabalik ang bola sa kamay ng mga naka-gray. Eto na si number 24 na si Juan Cedric Cervantes. Joshua cannot connect on that situation or on that attempt. Pero alam nating may tira yan sa tres. Itong si Joshua Bautista. Aldave sa labas. Huwag mong hahayaan yan kasi may tira yan. And right now, it's Bautista once again. At yan ang sinasabi ko. May tira ang batang yan sa tres. Former Bicol College varsity partner. Tama. Grabe itong pinapakita. Kakampi niya pala itong si Renzo Llantero and so as itong si Eugene Malyapre sa Bicol College. Okay. So talagang when it comes to experience, partner, talagang nandun. Malinana will try from the 3-point country. Tumalbog lang ang bola. Nakuha ng mga nakapula. Eto na. Nakasungkit ng foul si Jonathan Del Rosario. And I believe it's going to be against Malinana. Good read on the part of Jonathan De Rosario. So talagang hinintay niya doon si Malinana, partner. Kasi alam niya talagang sasabayan siya, partner. Sasalpok sa katawan niya. So, ayan. May substitution tayo. Inilabas muna si Aldave in favor of Ryan Talia, wearing jersey number 8 for San Andres, and papasok na din itong si Earl Andrea for San Andres. Yes, partner. So i-review to ng ating mga officials kung ano yung last call na yun. So that's a regular foul and 2 shots for Tikboy De Rosario. Kanina kaya na-delay tayo is because just in case dun sa mga nagtatanong kung ano yung nag-cause ng delay natin, it's actually a decision that has to be made by our committee, especially headed by our Commissioner Lloyd Rivera, hinggil dito sa suspension for Renzo Llantero, who was disqualified sa kanilang previous outing. At ang naging desisyon ay siyempre hindi naman, sabi nga nila, hindi naman talaga grounds yung disqualifying foul for a suspension. So kaya nga, eto, naglalaro dito si Renzo Llantero. Nasa bench nga lang siya at pinagpapahingaan. At yun lang, para dun sa mga nagtatanong kung bakit na-delay yung laro natin. At yun, hindi na dinelay ni Malinana ang 2-pointer na yon para madagdagan pa ang kalamangan ng Pandan to 4 points. Partner. Grabe, napaka-steady talaga nito, partner, ni Malinana. Coming off the bench, partner. I think, if I'm not mistaken, ito, umi-score ko ito ng mga nasa 16 to 20 points per game. Pag talagang in-open mo to talaga, partner, talaga magpe-perform ito si Malinana. He's the black horse pagdating sa Pandan. At yun, nakascore doon si Del Rosario. Sasagutin sana ni Joshua Bautista, pero hindi pumasok ang tira at may nakitang foul. Yes, partner. At ngayon nga, partner, mayroon tayong report mula sa courtside mula kay Mabel Echigoyan. Mabel, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Importante itong larong to, kaya dapat tayong manalo. Ganito i-motivate ni Coach Ramon ang kanyang players sa Team Pandan sa standing nilang 1-2 sa ating elimination round. Kita naman sa unang quarter pa lang ng game ay mainit na ang bakbakan ng dalawang kupunan kung saan hindi nga naglalayo ang kanilang kalamangan o kaya ay minsan nagtatay sila sa kanilang score. Ayon kay
kay Coach Ramon, malaking kawalan sa kanilang team ngayon ang hindi na paglaro ni Jonald Asanya dahil nagkaroon ito ng bali sa kanyang kaliwang kamay. Umaasa na lang sila ngayon kay Renzo Llantero at sa kanilang local players para maipanalo ang laro. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Pandan. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Ayun, maraming salamat Miss Babel Echegoyen at napasama sa report niya yung about kay Jonald Asanya kung bakit hindi naglalaro. So meron palang injury itong si Jonald Asanya kaya wala dito sa kupunan ngayon ng Pandan. So yung kamay ni Asanya ang merong diferensya. At ayun, yung mga nangyari within the report of Mabel Echegoyen, nakatira ng 3-point shot itong si Asas. That is going to be his third 3-point shot made. At ito namang si Talia ay na-foul. At kaya nga ito, nasa free throw line siya ngayon. But he missed the first one. So maganda talaga ang pinapakita nito ni Eric Asas, partner. Nakita ko na to maglaro, partner, talagang pag pumutok to at talagang may bitaw to sa labas sa partner. So talaga ito ang babantayan itong mga taga San Andres dito sa larong ito. Oo, and sa tingin ko perfect pa siya mula sa 3-point shot, 3-point country. Meantime, Renzo Llantero sizing the defense and using the board. Hindi pumasok ang pasa o ang tira at mukhang naghahanap doon si Tikboy de Rosario ng foul after that rebound. Double teamed ngayon ang mga itong oh, what a sorry miss. Tikboy de Rosario launches a triple, misses at nakuha o napunta ang bola sa kamay nitong si Renzo Llantero. Llantero now, thinking of 3. Wala, rebound. Itong si Tikboy de Rosario and Malinana is in front of him. Binigay na kaagad kay Albert Dixon. At nagkaagawan, merong foul. Joshua Bautista readily admits that he was the guy who fouled. Pero partner, kung pansinin mo, itong mga taga San Andres ang naghahabol dito sa ating laro, with a good start nila kanina, partner. So naiba ang complexion ng laro dito sa mga 3-pointer ni John Eric Asas, and ito pagpasok ni Malinana, partner, dito sa ating laro. Tama, and of course ito namang San Andres with regards sa outside shooting, merong mga tirador din ito, the likes of Aldave and of course Tikboy de Rosario. Talagang pupukol din ito sa tres, kaya lang hindi pa gaanong nabibigyan ng tamang or di pa nakakatira talaga ng clear or tamang posisyon ng mga ito. Pero once na pumutok niyang mga yan, ay nako, delikado din itong Pandan pa. And right now, tabla na ba tayo? Lamang pa ng dalawa, partner. Lamang pa ng dalawa. Ayan na ang 3-point shot again. Wala. Oops. Last touchdown ng mga taga Pandan na pinu-question naman nitong si Malinana. Aldave inching closer, binigay sa kanyang kakampi. And Dixon losing the ball. That's a foul. Merong natawagan ng foul. So after the turnover, nag-commit pa siya ng foul. Sayang for San Andres. Now it's Asas with the ball. Dribbling with this left. Trying to penetrate and trying to have an open lane. No, that's Malinana to Asas. Almost made another 3-point shot.
Albert Tixon, binigay kay itong si Andrea, pero kapos ang tira nitong si Earl Andrea, and pinalitan kaagad siya at binalik na dito, partner, yung mga starters nitong San Andres. So siguro para mahabol na or makalamang pa dito sa mga taga-Pandan. And again, they are manning a man-to-man defense dito. Llantero against Cabrera, inikutan, tinirahan, iniwan. Parang pag-ibig lang yan, may iwanan. Ganda ng move na yun ni Llantero. Good patience on the part of Renzo Llantero. Alam niya, partner, talagang sinusukat niya kung nasaan yung depensa. Talagang iwan na iwan doon si Cabrera, partner. And kumbaga nag-intay lang siya ng tamang panahon para ikutan at iwanan itong si Cabrera. Maganda rin ang lusot na pero hindi pumasok. At ayan, finally nahulog ang bola. Tikboy del Rosario, may tanga ng bola. Dribbling, zigzagging, and flying! And fishing a foul. So, Asas will be called for that foul. Nakakalimang sila ng 34-30. Nasa free throw line itong si Tikboy del Rosario. Alam natin na mayroong magandang tira mula sa free throw line. At ayan, pasok na pasok ang unang tira ng Aquaman. Ayan, tinaguri ang Aquaman. Tikboy del Rosario. Pasok pa rin ang pangalawa. So, timeout ang Team Pandan after that, after those two free throws made by Tikboy del Rosario, 32 ang kanilang score. Samantala, nakakalamang pa rin ang Pandan ng 2 puntos, 34. And again, ito pong Ako Bicol Cup Catanduanes ay inihahatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Of course, shout out sa ating butihing congressman din na si Kong Jill Bongalon. Kong Jill, kamusta po kayo dyan? Alright, and ayan yung mga nanonood sa atin online gamit ang ating mga Facebook pages. Sige, mamaya papasadahan natin yung mga pa-shoutout nyo. Okay, so sige. Maraming salamat for subscribing sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel na kung saan parami ang mga subscribers. So again, if you would like, you can also subscribe to our YouTube channel, Ako Bicol Cup. Ayan. So ito na, partner, balik na tayo sa ating laro with Pandan as Malinana. Gandang paasa kay Llantero pero wala, partner. Wala, at na-rebound ni Aldave. Aldave daw, binigay sa kanyang kakampi. Napunta ang bola sa kamay ni Albert Tixon. Mula kay kay Tikboy del Rosario. And we have a tied ball game. Tabla po tayo, mga kasurog. 34 apiece. Llantero sizing the defense. Binigyan ng screen ni Cervantes. At ito na, sabi ni Aldave, akong harap dyan. It's a lifting violation. So that's another turnover on the part of Renzo Llantero, partner. Tama. And may pagkakataon dito ang mga taga San Andres na makalamang na sa labang ito. Let's see kung ano magiging oops. That's Aldave missing that 15-footer. Ito na, Malinana will fire! Bang! Napangiti doon si Malinana, partner. Parang wala sa kumbaga sa Bicol, dahil sa buot ang tira. Pero pasok. Kala mo, hindi pa pasok eh. May mga ganun parang feel mo lang na tumira at alam mong papasok, bitawan mo yan kasi talagang papasok yan. Pero yun, di pumasok ang tira ni Kervin Cervantes.
At nasa kay Tikboy De Rosario na naman ang bola. Binigay kay Tixon. Tixon will opt to drive pero sabi niya, bigay ko sa kapatid ko. Short yung tira nitong si Albert Tixon from the corner. And right now, Renzo Llantero with the ball. Naagaw ni Tikboy De Rosario against Kervin Cervantes. Wala. Nandun si Aldave for the rebound and for the putback. And Asas down. Mukhang dinibdiban itong si Aldave pero walang tawag yung referee. Sabi niya, walang foul na nakumit doon si Aldave. That's talagang mama move coming from Kuya Jonathan Aldave. At yan, nakuha ni Asas uli ang possession. Sablay at lagpas ang kanyang tira. 37-36. Isa lamang po ang inilalamang nitong Pandan. At 4.6 seconds remaining sa ating second quarter. Magtatapos na po ang ating first half of action ng ating Game 3 ng ating Day 9 Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round, kung saan nasa dulo na po tayo nitong pilian para sa ating elimination at mapupunta na tayo sooner sa ating semis. Ayan, and lamang na ngayon ang mga taga San Andres ng isang puntos because of those free throws made by Jonathan Aldave. So timeout dito ang Team Pandan, partner, with 4.6 seconds remaining on the second quarter. Oo. So titingnan natin kung ano ang i-draw na play or ano ang gagawin dito ng mga taga Pandan sa last possession na ito ng second quarter. Saan ba mag-i-inbound dito yung Pandan, partner? Normally, partner, mag-i-inbound yan dun sa dulo, sa court ng kalaban. San Andres kasi coming from a free throw, partner. Hindi naman tayo nasa last 2 minutes ng ating ball game. Oo. So, doon mapupunta, doon mag-i-inbound and they have a slim time, 4.6 seconds to create a good play for them to score and regain their lead dito sa game nito sa pagtatapos ng ating first half. So, ayan na. Sandali. Sabi ng referee, sandali. Wait. 6 ang player ng mga taga. So, double automatic. A technical foul. Oo, I think. Para sa mga taga, sino ba yung 6 yung players? Oh, Pandan. Tinawagan. Having 6 players on the floor. Ano nangyari doon? Miscommunication siguro. So, magkakaroon tayo ng technical free throw. And, pero bola pa rin yan, partner, ng mga taga Pandan. Kaya lang, kahit pa paano, importante yung free throw na yun ni Aldave. Pag dumating sa crucial sa later part ng ating game or down the wire, babalikan nila yan. Asas for 3! Wala! At yan nagtatapos ang ating first half. Ayan, napagtatapos naman ng ating second quarter. San Andres naman ang nakahalamang ng 2 puntos kontra dito sa Pandan. Alright, so we'll be having our halftime break muna ni Coach Paul Sepe. And of course, we will be right back para ibigay sa inyo ang mas umaatikabong aksyon sa ating second half. Itong ating Game 3 ng ating triple header for our Day 9 ng Ako Bicol Cup Catanduanes, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa!
meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan, magagapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, alamat na itatay sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa masikulan, maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. At may progress, huwag lang sumaglay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tilama ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano, dito pa lang panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Thank you, Bicol Cup! Thank you, Bicol Cup! Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And we're back in the ball game. Second half na po ng ating very exciting match-up between Pandan and San Andres, who's leading right now by 2 points. Pasadahan muna natin, partner, yung mga leading scores natin sa nakaraang quarter. Yes, partner, for Team Pandan, we have John Eric Asas with 15 points and Louis Malalana with 7. At sa kabila, we have Tixon with 8 points, Aldavi with 9, and De Rosario with 8 points. Ayan, and unang possession napunta sa mga taga-Pandan. Renzo Yantero, umikot-ikot, tumira, pumasok ang kanyang tira. At ayan, handa na sila naman na dumipensa para dito sa possession na ito ng mga taga-San Andres. And right now, it's Tick Boy De Rosario about to cross the mid-court section. Pinasa sa kanyang kakampi na si Tixon and yung Tixon brothers. Nandito sa loob ngayon. Tick Boy De Rosario misses a 3-pointer. Nakuha ng mga gray itong bola. Marjon Ate binigay kay Renzo Yantero. Renzo Yantero, sabi niya, settle down muna tayo. Spread. Ayan, give me some space. Kaya lang, nabitawan ng bola at nakuha ng mga nakapula. Ito na, tumatakbo. Papunta sa kanilang court. Jonathan De Rosario against Cervantes to Tixon. Nakita si Aldave! Sorry, miss on the part of Jonathan Aldave. At ito na naman tumatakbo ang mga taga Pandan. Cedric Cervantes, nakalusot! At ayun! Balik sa kanilang kalamangan, 41-39. Coach? Yes, partner, magandang lusot yon coming from Cervantes kasi tapek ng tapek itong si Alvin Tixon, partner. Kaya talagang naiwan siya nito ni Cervantes. Ayun, na-sandwich doon si Aldave with Bautista and Cedric Cervantes at nakawala ang bola pero mananatili sa kanila ang possession. Yes, partner. At sa ngayon nga, partner, mayroon tayong report coming from Danica Garcia. Danica, pasok.
Unti-unti ngang nakakalamang ang Team Pandan kanina mula sa kupunan ng Team San Andres. Ito ay dahil dito kay player number 1 ng Pandan na si Asas na kasalukuyang nakapagpuntos na ng 11 points. In all fairness talaga Kapa Morgan and Coach Paul, talagang magaling itong si Asas. Magaling sa pag-assist, magaling sa rebounding and shooting, especially sa pag 3 points. Gayunpaman, sa kanilang pagkakalamang ngayong round between Team San Andres, ganon din ang nakikita kong kakulangan sa depensa at opensa ng kupunan ng Team San Andres. Sa ngayon, pinangangawakan na lamang daw ng Team San Andres ang tulong at proper execution ng laro inside the court nitong si Aldave at Tikboy del Rosario, at ipinagdarasal daw din nila na sana nga ay makabawi at may panalo nga ulit nila ang pangatlong standing play nila ngayong gabi laban sa kupunan ng Team Pandan. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Yes, maraming salamat Danica Garcia sa iyong report. Again, partner dito, partner talagang hindi nagbibigayan itong dalawang team na ito, no? Another deadlock na naman dito sa ating laro with 41 all. Mali yung napasahan itong si Joshua Bautista mula sa corner, at ito na si Aldave with the runner. Wala. Na-rebound ni Tagle. At ayan, nasa kay Tikboy del Rosario na bola, fading away and making that count for San Andres. 41 all, or make it 43-41. Lamang na po ang mga taga San Andres. Bautista launches a triple. Rebound Aldave. Oh! Brother to brother connection pero hindi nag-materialize. Sayang lang. Eto na si Ate. And buti na lang after that miss, nandun si Renzo Llantero doing the dirty work for Team Pandan. We have a tied ball game. Aldave nasa middle. Tumira. Nag-miss. Na-rebound ni Cervantes. Cedric. Binigay kay Joshua Bautista. Nakita naman si Renzo Llantero na nasa unahan. Bromeno. At against 3. Naipasok ang bola. Ganon ka-composed itong si Renzo Llantero pagdating sa shaded area. And talagang power move yon, partner, coming from Renzo Llantero. Talagang ipinagpag niya lang doon si Tixon, partner. Tama. Right now, lamang ng mga taga-Pandan. Kaya lang nakalusot si Tikboy del Rosario at muntik nang magkaroon ng continuation in that play after fishing or making Kervin Cervantes commits his foul. At Tikboy del Rosario, unang tira sa free throw, pasok, or sa free throw line, pasok. So we have Tagle, we have Ryan Salvador, and the Tixon brothers. Wala. Tama ba? Wala yung isang Tixon? Yes, wala si Del Rosario. Albert. Nandiyan si Alvin Tixon, yes, and Jonathan Aldave for San Andres. Miss yung pangalawang tira nitong si Tikboy del Rosario at nagkaagawan doon. Mapupunta pa rin ang bola sa mga taga San Andres dahil last touch nitong si Marjon Ate. Good effort on the part of Tagle, partner, to keep the ball alive for them. Pinalitan din at nasa bench ngayon si Renzo Llantero. Tikboy del Rosario from the corner makes it. That's Tikboy del Rosario's, I guess, first 3-point shot made in this ball game. Yes, partner. So I think wala ditong signs kay Malinana for Team Pandan, but ito na si Asas. And he committed a traveling violation. Good defense on the part of Jonathan Aldave. So abante dito, partner, ng dalawa na itong mga taga San Andres with 5 minutes and 30 seconds remaining sa ating third quarter. And Tikboy del Rosario to Ryan Salvador. Binigay kay Alvin Tixon. Nag-screen si Tagle. At nakita si Tikboy del Rosario cutting from the baseline. That's a nice play for San Andres. That's a backdoor play from Tikboy del Rosario. Napakagandang recognition kay Tikboy, partner, kasi ina-anticipate yung pasa dito sa 3-point shot. Pero ayun na, nakalusot doon si Tikboy. At the other end naman, maganda yung drive ni Joshua Bautista for Team Pandan.
Tama, at that's a malakas ang loob itong si Bautista to make those kind of shots. Aldave was partially blocked, pero merong foul. Nakita ang ating mga referees. And I believe it's going to be Asas who will be committing another foul. Foul number 8, Ray Anthony Bonifacio. Second personal foul. Oh no, that's Bonifacio was called for the foul. Number 8 ang natawagan, hindi si Asas. Pero ganun pa man, mag-free throw itong si Aldave para madagdagan na pa ang kanilang kalamangan. Mintis ang unang tira at pairi na lang sa sabi niya. Ano ba yan? And we're waiting for the second throw for Aldave. Mukhang may inaayos ang isa sa mga referees natin. Mukhang yung whistle niya nagmalfunction. Medyo na ata yung cord partner. Oo, nagkabuhol-buhol yung cord. So, titingnan natin. So, medyo na-stop dito ang ating laro. But again, partner, this is a good thing for San Andres with 49 to 47 ang score natin dito sa 4.46 minutes ang ating laro. Oo, I guess this kind of seesaw battle will go down the wire. Kasi talagang very consistent ang dalawang kupunan in defending and sa opensa naman halos hindi nagkakalayo. Makikita na lang natin yan kung sino talaga ang mas karapat-dapat na manalo mamaya at doon sa huling yugto ng ating ball game. Asas finds Bautista sa wing! Pasok yan! All of a sudden, nakalamang na naman ang mga taga-Pandan after that 3-point shot made by Joshua Bautista. Grabe, this is a seesaw battle with these two teams, partner. Talagang ayaw magpatalo ng kanya-kanyang kapunan. Nicoy De Rosario finds Aldave sa ilalim. He was defended well by the man in gray. And it's going to be Pandan's basketball. Grabe yung intensity ng laro. Talagang up to now, nasa mahigit kalahati na tayo ng third quarter. Hindi pa rin nababago yung complexion ng larong ito. Asas against Salvador. Now to Renzo Llantero. Nakalusot! Pero kapos yung kanyang tira na rebound ni Cedric Cervantes. Tumira, wala. Rebound, Tikboy De Rosario. Nakita na may tao sa unahan. And that's Alvin Tixon for the finish. Grabe yung find ni Tikboy doon, partner. Talagang na-recognize niya itong si Alvin Tixon na talagang tumatakbo na. Sabi nga, basta tumakbo ka lang, darating sa'yo yung bola na yan. What a penetration mula kay Eric Asas rather. And bawi naman kaagad itong si Alvin Tixon. Ganon katindi ang laro dito. Talagang siso. Palitan lang po mga kasurog ng score. And right now nakakalamang ng isa ang mga taga San Andres. Renzo Llantero against Aldave. The referee says same ball. Matapos ang out of bounds situation, inilabas muna si Joshua Bautista at itong si Bonifacio for Kirby Cervantes and Malinana. Mukhang gusto ng coach ng Pandan na si Ramon Bernal na magkaroon ng mga mas maraming threat mula sa labas by making Malinana get to the floor or get himself to the floor. Tikboy De Rosario hangs in mid-air and yon, pasok na pasok ang tirang yon. Malinana for three! Pasok na naman yan! Sabi ko nga sa partner, gustong maiba ang complexion nitong laro by putting Malinana back in the floor. Itong si Coach Ramon Bernal. And another deadlock, partner, at 55 dito sa ating laro. Tikboy De Rosario, partner, with a 3-pointer. Yes! What a
Grabe. Siso battle talaga na nararanasan natin dito. Grabe yung sagutan, partner. Tama. And right now, Asas will retaliate. Pero nakitaan na ng referee ng foul bago pa man maitira ni Asas ang bola. Ito talagang si Malinana, partner, on cue. Pag talagang pinasok siya, no? Oo. Talagang susubukan kaagad ang kanyang swerte mula sa free throw, sa 3-point territory. And of course, hindi naman magpapatalo itong si Jonathan De Rosario, partner on the other end. Sabi niya, matagal ko nang ginagawa yan, boy. As we take a look at some beautiful sight or faces dito sa ating venue. This is the Virac Sports Center po, mga kasurog. Dito po sa in the heart of Virac, Catanduanes, Salvador. Binigay kay Tixon. Albert will not hit on that one. Rebound, Llantero. Kerby Cervantes with the ball against Tikboy Del Rosario. Ginamit ang katawan at ibinangga sa dumidepensang si Tikboy Del Rosario, pero malamya yung kanyang tira. Kulang siya sa sa talon dahil sa medyo may kabigatan itong si Kirby. Pero ganoon pa man, mananatili sa kanila ang bola for them to have a chance to take the lead. Asas crossing over against Dixon. At ayan, muntik nang makalusot. Nakalusot ang bola sa kamay nitong si Asas at mapupunta ito sa mga nakapula. I think, partner, iwasan muna nila yung mga one-on-ones na yan. Talagang iikot nila yung bola. Tama. Para magkaroon ng mga open for Team Pandan. Oo, remember, nandyan si Malinana to take those 3-point shots. At ayan, Kirby for the rebound after that airball shot mula kay Aldave. Malinana misses. Nandun si Asas for the putback. Wala. At ito na, nasa kamay na ng mga nakapula ang bola. Tikboy Del Rosario will shoot from the way from the 3-point country. At ayan, pasok na pasok yan. I can say, partner, medyo take over mode dito si Tikboy Del Rosario. Beast mode na si Tikboy Del Rosario at this point in time. So under a minute na to, partner, dito sa ating laro. Ganon din si Renzo Llantero will gusto ring mag-take over dito para sa Pandan. Tixon, nasa corner, ginugulo ni Asas. Tikboy will try another one and yes! He hits it! That's 3 3-pointers on this tingnan mo yung titig niya. Oo, partner, talagang on fire itong si Tikboy. And yun, talagang makikita mo sa mga manatanda ni Tikboy Del Rosario na we're not going to lose this one. But ito, nagtatrabaho din, partner, itong si Renzo Llantero for Team Pandan, partner. Talagang hindi din to magpapatinag dito, partner, sa ating laro. Tama. Pero kailangan wag silang mapag-iwanan itong mga taga San Andres na meron ng kalamangang 5. So kung kumana kanina, partner, itong si Eric Asas ng 3 3-pointer. Ito naman dito sa third quarter, ito naman si Tikboy, partner, ang gumagawa nun. Okay, so they need to defend Tikboy Del Rosario well. Cervantes was fouled, driving to the basket. And Kirby, I think it's Kirby Cervantes. Cervantes will be called for that one. First personal foul, 30, team foul. So ito na, partner. 4 ang abante dito ng San Andres with 22.3 seconds remaining. Third quarter. Aldave, open na open! Wala pa rin. Alat itong si Aldave mula sa 3-point country. Pero nasa kanila pa ng bola. Alvin Tixon, binili kay Tikboy Del Rosario! Hits! Consecutively from way downtown. Grabe! Iba! Nagbabaga na mga kamay nito ni Tikboy Del Rosario dito sa larong ito. Sabi niya, subukan niyo ko. Huwag niyo kong gagalitin.
At ayan, 7 na po ang kalamangan ng mga taga San Andres kontra dito sa Pandan na merong score na 60 sa pagtatapos po ng ating third quarter. So hindi nadidepensahan dito si Tikboy de Rosario ng mga taga Pandan kahit alam nila na he's on fire. So alam mo talaga dapat dikitan mo na tong si Tikboy de Rosario, partner. Pagbibigyan mo yan ng mga ganyang puwang, partner, talagang titira at titira yan, partner. Nandun, mayroon namang depensa kaya lang talagang better offense. So tingnan mo, hindi naman natin masasabing hindi na challenge yung tira ni Tikboy. Kaya lang talagang mukhang this guy is on a mission. And yes, we're taking a look at some of the highlights itong ating laro. Yan. Nakakailan na ba? Nabilang mo ba? At sa pang-apat na yan, partner. Dito, doon sa third quarter na lang yun. Sa third quarter na lang, nakaapat siya. Grabe. So, grabe itong si Tikboy de Rosario dito sa ating laro. But on the other hand, partner, ito naman si Lienzo Lantero. Ang talagang the only bright light ngayon doon sa nakalang third quarter na yun para sa Team Pandan, partner. So, kailangan mag-spark dito talaga ni na Malinana and bumalik sa magandang scoring itong si Asas and so as Joshua Bautista para sa kupunan naman itong Pandan. Tulungan nila itong si Renzo Liantero. Yes, partner. But ito nga ang ating mga leading scorer for Team Pandan with Jeric Asas. Partner pa rin with 12 points. Si Renzo Lantero with 7. And ito, partner, tingnan mo itong numbers na to. Tikboy de Rosario, 30 points, 8 rebounds, 8 assists, 3 steal, and 1 block. At si Tikson Alvin may 12 points at si Aldabi may 9. Grabe itong numero na yan. Magti-triple-double itong si Del Rosario. We still have one more quarter. Yes, partner. So, ayun ang sinasabi natin dito. Take over na ito talaga si Tikboy de Rosario dito sa larong ito. Tikson from the corner. Lagpas ang tira. Napunta sa kamay ni Renzo Lantero ang bola. And right now, it's Joshua Bautista with the ball. Pero 5 lang to, partner, ang inahabol ng mga taga-Pandan. Ayan, open sana doon si Malinana. But he opted to go closer to the basket and misses. Aldabe finds Tikson na nasa unahan. Dumiretso using the board. Harap-harapang tinirahan itong si Renzo Lantero, itong si Alvin Tikson on that play. Right now, it's Joshua Bautista crossing over at na-foul while trying to slice the defense of 2 defenders. So, bola pa rin ang mga taga-Pandan dito, partner. And right now, punong-puno na naman tayo dito sa ating venue. It's the Cervantes brothers taking over right now dito sa pag-uumpisa ng ating fourth quarter for Pandan. So it's just a 5-point lead, mga kasurog. Brace yourselves. Magtutuloy-tuloy ba ang streak shooting nitong si Tikboy de Rosario or si Aldabe naman? Wala. Merong foul na naitawag dito kay Tagle. Or I mean, si Tagle yung na-foul. So Malinana was called for the foul. 69-64. So it's everybody's ball game pa rin, partner, with that kind of lead. So hindi pa dito safe itong mga taga San Andres. Kasi alam naman natin ang quality din. Oo, nitong mga taga-Pandan. But again, good thing the momentum is changing, partner, papunta sa mga San Andres with that 4 3-pointers coming from Tikboy de Rosario, partner. Oo. Iba talaga yung naging impact ng shooting spree nitong si Tikboy del Rosario. Just in time kasi off naman itong kanyang buddy na si Aldabe, who still can't hit from the 3-point country. Again, ito po ang mga dulo ng laro sa ating elimination round. And this is a highly contested ball game for both teams dahil ang San Andres po ay talagang kailangan ng mga kapanalo pa ng isa para magkaroon sila ng 3-1 lead after this. Samantalang ang Pandan, after the loss
Ayan, after that, masabi nating, anong tawag doon, pagka halos hindi mo in-expect na matatalo ka, may term doon, nakalimutan ko lang. Okay. Well, they lost to Higmoto in their last outing, kaya meron silang 1 win and 2 losses. Yes, partner. So, ayun na nga. So, natigil ang ating laro kasi may medyo wet spot sa ating floor because of that water na nanggagaling sa bench ng Pandan, partner. Oo, delikado yan. Kailangan kapatuyo nila yan para in case may makaapak kaya hindi ma-slide. Sige, titingnan natin kung gaano ka-accurate itong si Tagle sa free throw line. Pasok na pasok ang kanyang unang tira. At 70 na ang mga taga San Andres. So, yan, 6-point lead. Kung may papasok nito, 7-point lead. Ayan, balik po sa 7 ang kalamangan ng mga taga San Andres. So, ito na, partner. May konting half-court pressure na binibigay itong mga taga San Andres dito. But for now, mayroon na tayong report muna galing kay Mabel Echegoyen. Mabel, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Matindi na talaga ang bakbakan ng Team San Andres at Team Pandan, lalo na sa last quarter ng game. Ayaw nang magpatinag ng bawat kupunan sa isa't isa, kaya hindi pa rin nalalayo ang kanilang kalamangan pagdating sa score. Nagpapaulan ngayon ng 3 points si The Unstoppable Tick Boy Del Rosario ng Team San Andres dahil hindi ito nagpapapigil at umiskor pa ng lagpas 13 points. Kaya diskarte ng Team Pandan. Box out muna bago mag-opensa, tulong-tulong sa rebound, malakas na depensa at dapat may chemistry sa loob ng court, lalo na sa pagpasa ng bola para may uwi pa rin ang panalo. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. So ang hopes ay talagang hindi mawawala and bringing home the big W for Pandan side. Kahit na ngayon ay nalalamangan sila dito sa ating 4th quarter. At 7 ulit, partner, itong hinahabol nitong mga taga-Pandan dito, partner. Tama, and nasa kay Malinana ngayon ang bola. Naku, pag pumutok dito si Malinana, delikado ang mga taga-Pandan dito. Ayan, inching a little closer. Grabe talaga. He can do both 3-point shots and those 15-footers. Itong si Malinana, ganun siya ka-accurate. Yes, partner. So, talaga, pag hindi mo yan binantayan, talaga, partner, maibubuslo niya yan, bola na yan. Tama, and right now, good hustle also, or good showing on the part of Tagle. Talagang quality minutes, partner, for this guy, Tagle, coming off the bench. Tama, and mukhang siya yung pinakabata dito sa squad nila. At good thing na ipapasok niya yung mga free throw na yan. Yan talagang pinagbibigyan siya, partner, nito ni Coach Louie Magno dito kasi maganda ang pinapakita niya dito sa quarter na ito. Pero short yung kanyang pangalawang tira. Mukhang nabati, partner. Oo, nabati. Asas now. Crossing the midcourt against Albert Cervantes, or Tixon rather. Joshua Bautista! Nagpakawala ng 3, wala. Na-rebound ni Aldave. And right now, it's Tick Boy de Rosario. Aldave, balik kay Tixon. Nakita si Tick Boy sa gitna. Yun, masyadong nagpapaya doon ang depensa nitong mga taga-Pandan. Easy 2 for Tick Boy de Rosario. Yan ang pinakamalamyang depensa na pinakita nitong mga taga-Pandan dito sa ating laro, partner. Oo. Uy, that's a foul. But again, that's a good foul on the part of Tagle, partner. Wala pa sila sa penalty. Tama. Pero meron tayong timeout. Again, this Ako Bicol Cup Catanduanes is brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And this is presented to you by IMBC, or Infinity Media Broadcasting Company. And
So far, so good yung stay natin dito, partner, sa Catanduanes. Yes, Almost magto 2 weeks na tayo dito, and we like the place. Talagang it's a happy island province. Yes. And napakababait ng mga tao, partner. mabait ng mga tao, at saka ang tatamis ng latik dito talagang grabe. Talagang hindi mapupwede na umuwi tayo na wala tayong dalang latik. Okay. So ayan, partner, sabi ko nga, there's no room for mistakes dito, partner, sana for Team Pandan. Kaso yan nga, may mga lapses sila when it comes to defense. So titingnan natin kung ano magiging adjustments, or maganda ba yung timeout na itinawag nitong mga taga-Pandan. We will see kung ano ang magiging epekto niyan sa sequence na ito. Almost losing the ball, and but the ball will stay with Team Pandan. Cervantes fakes. Tumusot, tumira. Almost making that shot, pero na-rebound na ng mga nakapula. Nakuha uli ng mga taga Pandan ang bola. Short yung tirang yon ni Malinana. Isa pa, sabi niya. Eto. Ayun, short pa rin. Pero nandun sila for the rebound. Talagang not giving up on that play. Itong mga taga-Pandan. Grabe yun, partner. Grabe ang itinalon nila doon for the rebound. Good hustle on the part of Cervantes. That's on Van Cedric. Talagang hindi siya nagpapa doon, partner. Talagang hindi siya sumusuko doon sa sequence na yun. So good thing, na-rebound niya, naibuslo niya. Ito to, partner. 6 na lang ulit ang inahabol nitong mga taga-Pandan. At napakarami pa ng oras natin. 5 minutes and 34 seconds sa ating fourth quarter. They have the enough time needed para makabalik sa larong ito at mahabol itong mga taga San Andres na lumalamang sa kanila ngayon ng 6 na puntos. Mukhang na ano nangyari ba doon sa jersey nitong si ano? Mukhang hinawakan kanina ni Texon yung jersey niya. Tekboy de Rosario against Cervantes. And the screen itong si Aldave. Switching of defense. Aldave forcing it. Umikot, tumira, using the board, wala. Rebound. At napunta pa rin ang bola sa kamay ng mga nakaputi at nakapula. Sabi ni Tekboy, sandali. Umayos kayo. Texon was fouled. Oh no, that's Clopino. Rudy Clopino sa baseline. He was fouled by Van Kervin Cervantes. 5:02 remaining in this ball game. Cervantes to Cervantes. Tinawagan ng foul doon itong si kakapasok pa lang na si Ashley Cervantes. Ay talagang kahit tapos na yung depensahan medyo small ball dito, partner, itong mga taga-Pandan. So titingnan natin itong magiging resulta dito sa possession na ito. Tekboy de Rosario loses another 3 and yes! Di pa tapos si Tekboy, partner, dito sa ating laro. This guy is is on a mission talaga. Cervantes launches also his own version mula sa middle and pasok na pasok din ang kanyang tira. Sagutan pa rin, partner. Yes, partner. So balik sa 6, partner, itong kalamangan. So maganda yung partner. Talagang Texon open for 3. Wala. De Rosario gives it to Albert Texon. Oh! And that's a backcourt violation.
Maganda sana yung gesture na yun ni Albert Tixon na parang he's trying to use some clock. Yes, partner, talaga kasi hindi naman under yung 24-second shot clock, although uma-under yung main clock natin kasi hindi pa nahahawakan. But continuous yung oras kasi continuous yung play. Tama. And Marjon Ate back in the ball game. Inbounding for Pandan. Malinana against Tixon. Cervantes. In front of him is Aldave. Almost making that shot again from the same spot. And that's a good teamwork effort mula kay Tixon and Aldave. 81-73, lamang po ng 8, pero nabawasan yan dahil sa 3-point shot made by Marjon Ate. Ayan, 5 na naman lang ang kalamangan nitong mga taga San Andres. Ayan, dire-diretso sana si Tixon and ayun, and one play for Jason Aldave. Nice play on the part of Alvin Tixon. Going strong to the paint and then dropping it to Aldave. Gandang fine, partner. And that's a good job on the part of Aldave because he made a 3-point play opportunity. And Cervantes, iniwan doon. Itong si Aldave. So, 2 consecutive shots made for Cervantes. Tixon, ginugulo ni Cervantes, Cedric. And right now, it's Albert with the ball. Alvin now. Tumuloy-tuloy. Ayun na, tumatakbo na naman ang mga taga-Pandan. Muntik ng maagaw at yun na nga, naagaw na. Nitong si Tikboy del Rosario. Foul by number 13, Lorenzo Lantero. Fourth personal foul, penalty. Ikaapat na yun ni Renzo Lantero, partner, dito sa laro natin. Delikado dahil meron pang 2 minutes and 36 seconds dito sa larong ito at humahabol sila ngayon. Missed yung unang tira. They are trailing by 6 points in this ball game. But still, it's anybody's ball game, to tell you. And 2 misses for Albert Tixon. Ayan, gagamit na dito sila ng oras. Aldave will penetrate, will use the board, and will miss. Battle for the rebound. Nakuha pa rin ang mga nakapula. Muntik na naman yon from Tikboy del Rosario. At ayan, nag-aagawan ng bola. Nakuha ng mga taga-Pandan. Na-cross nila. Joshua Bautista to Renzo Lantero. Nice play. 4-point lead. They need to stop. Dapat lang to, partner. Tama. Aldave will shoot from way downtown. Yes! Grabe, partner. What a beautiful play there. Good find. Partner, para kay Jonathan Aldave, talagang sabi nga natin, partner, once a shooter will always be a shooter, partner. Oo, kaya you don't have to leave him defense. Pero you don't have to leave partner. him. Oo, kaya pa. Hindi umi-score yan sa 3-point country itong si Aldave sa early goings ng game natin. Pero dito, talagang pinapakita niya na he really can score. Hindi siya masasabing veteran without a reason. And right now, Tikboy del Rosario against Cervantes. Nakalusot. Nagkaagawan. At na-foul. Itong si, sabi ng referee, foul. Okay, so they're going to review that. Kung nag-flop lang ba doon itong but again, partner,
Statistically, itong kalamangan na ito is kayang-kaya pa ito with 1 minute and 17 seconds dito sa ating laro, partner. 7-point lead lang po yan, mga kaibigan, ng mga taga San Andres kontra dito sa mga taga Pandan. So, anything can happen. Yes, partner. As we take a look at the coaching staff nitong mga taga San Andres, mukhang siyempre mas kampante sila dito dahil nakakalamang sila ng 7 puntos. But then again, so yung challenge na yun was successful on the part of Team Pandan. They will have the possession at 1:17. Asas with the ball against Tixon. Binigay kay Renzo Llantero against Clupido. Na-miss ni Llantero. Buti na lang nandun yung kanyang kakampi. Nagkaagawan. Nakuha ng mga nakapula. At eto na. 1 against 2. Aldave. Sabi niya, sandali. Huwag tayong mas... relax kayo. Relax. Ayan. Tixon swings it to Tixon. Merong foul. That's a penalty, partner. Grabe yung ipinakita dito ng dalawang koponan. Pero grabe talaga din yung heroics na ginawa nitong si Tikboy Del Rosario. Stepping up for his teammates to secure this lead right now. And mas nagiging manipis ang chance dito ng mga taga-Pandan because we're under a minute. At naipasok pa yung last na tira itong si Clupino. Kaya we have 88 for San Andres, 80 for Pandan. What do you think, Coach? May pag-asa pa ba itong mga taga-Pandan with this thin... Yes, partner, 46 seconds dito sa ating laro. A quick 3 will do. And a one stop muna. Siguro go for a steal muna bago sila pumaul. Pag naka-steal, another quick 3 para makabalik sila sa ating laro, partner. So, it's going to be a daunting... Pero that's a very slim... that's going to be a daunting task for Pandan. Napakahirap. Pero nothing is impossible. Sabi nga natin, bilog ang bola. Kagaya ng game, mga nakaraang games na kung saan halos panalo na yung isang team and all of a sudden, nanalo yung kalaban. Yes, partner. So, yan ang mga storya dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Talagang grabe when it comes to competitiveness. Talagang grabe yung competition na ipinapakita. Llantero! Missing! Rebound ng mga nakapula. Tikboy Del Rosario will... Aldave to Clupino. Binigay kay Tixon. Binigay kay Del Rosario. Ayan, pasapasahan na sila ngayon. Clupino will do this now. Nowhere to go. At naagawan doon ni Cedric Cervantes. Asas! Sayang. 13.9 seconds. I guess wala na to, partner. Yeah, this is but they will review, partner, that last sequence kung kanino talagang possession mapupunta yung bola. What a game. But I think ito sa Pandan to, partner. Oo. It will be Pandan's ball, but I think it's going to be San Andres win. Yes, partner. So maganda yung run sana na pinapakita nitong mga taga-Pandan at the early goings of the game. Pero ito nga, yung pagputok, partner, nito ni Tikboy Del Rosario dito sa ating second half, talagang hindi mo matatawaran yung partner. Oo. Medyo kahit alam natin this guy can really deliver, pero we're a bit surprised because of those bombs na binitawan niya. Grabe. Talagang dito siya sa game na to na very important for them talaga, partner. Gumawa na talagang maganda. So, at saka yung ano niya, yung the way, yung parang Mamba look. Yes, Mamba partner. mentality, ano? Yung killer instinct. Yung talaga makita mo sa mga mata niya na gusto niya talagang ipanalo at
talagang gusto niya matulungan itong team niya dito, partner. Oo, dahil talagang ito, totoo itong nagkausap kami. Sabi niya, naglaro na ako dito sa Ako Bicol Cup for several legs. And dito sa Catanduanes, sa sarili kong bayan or sarili kong probinsya, gusto kong makatikim ng championship dito. Yes, partner. So talagang siguro yun talagang pinangahawakan ito ni Tikboy De Rosario. Coming in every game, partner, na nilalaro nila dito. So again, as you can see, the highlights of the game, partner. Ito, may mga kanya-kanya, partner, na talagang bright lights dito. John Eric Asa sa Team Pandan, of course, talagang hindi tayo pinahiya. Of course, Malinana, Lantero. But again, ang nagwagi po ay itong mga taga San Andres kontra dito sa Pandan at the lights of Jonathan Aldabe, the Tixon Brothers. Tixon Brothers. And of course, itong napaka-steady na si Tikboy De Rosario dito sa ating laro. And maganda rin yung contribution na naibigay nitong si Tagle, ni Clupino, na talagang role players din dito sa koponan ng San Andres. Yes, partner. So ayun nga, partner. So tomorrow magpapahinga muna po tayo. Wala po tayong laro. But we will be back on Tuesday. So ito po ang magiging schedule natin for that. I think that will be the last day for the elimination rounds. And matapos po Tuesday, papasok na tayo sa semis kung saan magkakaroon po ng crossover match-ups. Yung top 1 sa bracket A ay makakalaban at they should be beaten twice by nitong nasa top 2 ng opposite bracket, which is the bracket B. Yes, tama. And yung top team naman sa bracket B ay kailangang talunin ng 2 beses nung nasa top 2 ng bracket A. So, ganun po ang mangyayari. And I think itong Catanduanes, San Andres is nasa nasa top 2 sila ng bracket nila dito sa bracket A. Yes, partner. So ayun na nga. So sa November 14 po magre-resume ang ating laro at ito ang mga maglalaro. First game po alas 5 po yan. We have San Andres, if I'm not mistaken, San Andres versus Gigmoto, partner. On the last game, on the second game, we have tatuli na po at hanapin natin Pandan versus Bagamanok, 7 p.m. At yung last game is Viga and San Miguel sa ating third and last game. And for the schedules ng mga games natin, you can visit the Facebook pages ng ating Rep Saldeco. Ayan, Rep Saldeco Facebook page, Ako Bicol Online TV, ipinapost din yung mga yan. And of course, you can always watch the games live sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Okay, so right now we're just waiting for our courtside reporter na si Danica Garcia to be with our kasunod best player of the ball game. So let me take this opportunity to wrap this up. Okay, maraming salamat po sa panonood. And sa ngalan po ng ating mga bossing, of course, Rep Saldeco at ng Ako Bicol Party List, maraming salamat po. And ang ating commissioner, si Commissioner Lloyd Rivera and his brother Ino Rivera at lahat ng mga tao, mga bossing natin sa committee, sa ngalan din ng ating bossing sa IMBC Infinity Media Broadcasting Company na si Ma'am Russell Oreta and Sir RJ Idosma. And ang ating technical team din sa pangunguna ni Christian Calleja. Ito po si Kapa Morgan and kasama ko dito si Coach Paul Sepe saying good night for now and we'll see you back again on Tuesday for the last and final elimination battles dito po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Right now, we'll turn things over to Miss Danica Garcia and our kasulog best player of the ballgame. Thanks, Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game ng Team San Andres na si Tikboy Del Rosario who gained 35 points, 11 rebound, 10 assists, 3 steal, and 1 block. In all fairness, Tikboy,
sa pangalawang beses, magkasama na naman tayo ngayon. And congratulations for being our kasurog player of the game. Sunod-sunod nga yung naging 3 points mo na na-execute kanina inside the court. Ngayon, tanong ko lang, is that strategy came from your coaches or sariling strategy mo lang yon para maipanalo ang laban na ito? Ano yon, parang swerte na lang siguro kasi in the past few games, bihira lang ako tumira. So, nung natalo kami against Biga, so may mga friends akong, yung mga close friends ko nag-message sa akin. So, paano ko makukuha yung rhythm ko kung hindi ako titira? So, biglang pumasok yun sa isip ko. And yung mga susunod na game namin, kinuha ko yung rhythm na yun. And ngayon, pumasok naman yung mga tira ko. Ayun, maraming salamat. Isang advice, Tick Boy, na ibinigay sa'yo ng inyong coaches na talagang tumatak sa'yo at ginamit mo kanina sa naging battle round ninyo between Team Pandan. Yung defense and yung leadership ko sa loob ng court. So, yun naman yung kailangan namin, yung defense kasi yun yung magpapanalo sa amin, hindi yung offense namin. So, yung offense, darating na lang yun. Ayan, exactly. Very well said. And congratulations again, Tick Boy Del Rosario. All right, please grab this opportunity to give thanks sa lahat ng mga sumusuporta sa inyo. Go ahead. Nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa Team San Andres and yung family ko na full support sa akin, yung wife ko na si Maggie, birthday niya kapon, and yung mga anak ko, si Atina, si Gianna, at saka si Aja. At yung ABC family, at saka sila Boss Lloyd, Boss Ino. Kamusta? Ayan, maraming salamat. Ay, sa lahat ng mga kasurog natin na nanonood ngayon, palakpakan natin and congratulations again, Tick Boy Del Rosario, our kasurog player of the game. Pakabangan na lamang ang mga susunod na game schedule ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Live na live dito sa Verac Sports Complex. Pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming Facebook pages, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Online TV, at sa Facebook page ni Rep Saldico. And don't forget also to like, share, and subscribe our YouTube channel and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, maraming salamat sa mga nanood dito sa Verac Sports Complex. Good night, everyone. My name is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.